What's up guys? It's a beautiful morning. So today guys, for this video kay mga ligo dami og dagat, and of course this occasion is not exclusive for mga rich people guys, but this really exclusive for mga poor people. Actually guys, really planned nga maligo sa mga resorts, but unfortunately guys, sad to say kay lockdown karon sila, and up to 31 pa rin sila nga lockdown. Today I don't know if it is already 27th of October. Yeah, so today guys is 27th of October, and since up to 31 pang lockdown guys, dili gyud mi makaligo sa bisan unsa nga resort diri sa Zamboanga City or bisan diri sa Ayala lang. So karon, we change our plan to grabe na English diri. So nag-change mi og plano guys nga maligo dito sa Coco Beach, yung ginatawag nila, and it is really just exclusive for mga poor people. Kung rich kid ka guys, di ka makaligo diri guys kay sig magkaroon ka og rashes, hindi ko man imong ligo, laban ang mga dato ng rashes on there guys. So before tamo to dito guys, dalo na to si Spikey kay boring man siya dire, wala man siya kauban. Dalo to si Spikey, mapuy ka. Spike! Dalo to si Spikey guys kay boring siya dire guys, wala siya kauban. Siya kauban dire gamay kay ito yang uyab. Yung uyab mo ni si Spike guys, akong itoy. Spikey! Mo di si Spikey guys, ako ang cute dog, and nagniwang siya kay wala siya kaon. So mo to siya guys no nga, although muna na lang yun guys ang atong panginabuhian guys, naragya po time nga kibanding sa tong family, kasi family is life yun guys. Isa pa sa imong achievement guys imong kinabuhi, o sa pa imong maabot sa imong kinabuhi. Kung wala kay family, dili ka proud, wala kay proudness nga ipakita sa ilaha, kasi lahi ra gyud ang mga amigo or amiga nga ma-proud sila sa imuha kaysa sa proud ka sa naay mong pamilya nga na proud po sa imuha. So mo to siya guys, sa mga wala pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe down below, and of course don't forget also to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. Bagura kong mata guys, pasensya na akong haggard ko. So without further ado, let's get on our video. Subscribe guys, subscribe. Love pa rin yung nigga guys. Go! So hello guys, nambot ako diri sa balay nilang mama, and nag-prepare sila guys, tatanong sila nga nagprito sila mga isda. Tanaw to guys kung paunsa nila gi-prepare ug unsa atong mapwede kanon dito sa inigligo nato. Let's go. So guys, nami swaki, swaki ba ni? So nami gisanlag nga nami gisanlag nga kamanting guys nga with sugar on top. Ay, ikaw daw kuan Claire, ikaw daw host Claire. Sige na, i-introduce ang pagkain Claire, go. Yeah, wow. Wait lang. Ako ang host. So what's up guys? So ako din ang maging host ni Baronatics, no? Ako ang Balik Franco. Balik. So what's up guys? So for today's video, ako din ang maging host ni Franco, no? Ang introduce sa mga pagkaon nga mundanon sa pagligo ng bugdagan. So first of all, kanin jud ato ang ipaila ang kamanting with sugar on top para social dinagmay o kaning dukot. Wow, agal-agal with sinugbag. Butangan nagbaboy para social siya ginagmay, mabisang pinubre na siya. Inirito, pero puro uno. Walay lawas guys, kaya gimasakar niya siya. Tapos tayo biko. Awat to ang biko, kaya hapit na ba yan jud November, so dapat na jud tayo biko ang pambato sa mga araw ng mga patay, araw ng mga puso. Char! Huwag ang sinugba nga sunog. Sunog ba? Oh, sunog ba nga tambanin. So, dapat ito guys, ang kaning Jollibee. Dili na siya Chicken Joy, Jollibee. Ano yung social ginagmay? Balang pinubre, basta social. Walang pobre basta hila. Basta balang pobre daw, basta hilas. Nag-prepare ko dahil si Rizal Dari. Sama na ni Mosel. Ay, tamak-tamakan pag-abot dito. Tamak-tamakan? Napo dahil puto nga puti dayo. Amerikana ni siya guys, kani siya Pinoy. Napo na tayo kamote guys. Wala na akong maukap guys, kasi tayo guys. Dili diyan. Char! Napo dahil ang kanon dahil dili dyan doon pwede nga puro sudan kani mata Amerikano. Pinoy man ta. Dapat na dyan tayo
kanon, pero isa dyan siya kaldero guys, kaya isa ba ta ka barangay? Mao na siya special na to nga pagdadon sa inigligo na tong dagat guys. Excited ka tayo inigligo dagat guys, pero inig uli, luya kay takay kapoy man o kapa-kapa. So, mo to siya guys, ang inyong host nga si Claire Bohols Timoteo, ang ato ang new host ato ang YouTube channel. So guys, before we start this video guys, we would just like to thank for the sponsorship of Kuya Gino Obise. Sayaan mo Gino. So before we start this video guys, we would just like to thank for our sponsorship Kuya Gino Obeng. Thank you Kuya. Isda. Ay, na ni mama, yan ko Lapa na isda ni Mamag na guys. Oy. So guys, muna to siya guys. Thank you so much guys. And let's begin this video in 3, 2, 1 and let's go. Go! Dumaan kami ng yung suba. Mahirap ba? Mahirap. Dili kaneng nakatabok nami sa Jordan River. Nakatabok kami una-una dito sa mga kalubinan guys nga hapit mi nahulugag lokay dito mga lubi dito guys. O karon bago ra pud mi nitabok dito sa Jordan River. Laban na Jordan River guys oy. Go. Na laban na dia guys oy. Wow. Laban guys, laban! Kuya Jin. Kuya. Gabi na pala kanimo. Karon guys, mga ligo na ta. Go. Let's go. Ihang ako. Abot ra gid ko sa dagat eh. Layo kay akong gidagan. Go! So finally guys, nahuman ako og salom for 500 minutes. Aba kayo guys, like legit Jude. Saba guys dito guys, ug maghinahingit ito guys sa dagat. Sige, wait lang. Request ako, isa daw ka kusog nga go! Go! Karon guys, mga una ko guys. Muna ko sa'yo masunod dira, Pork, fried chicken, then, Coke, syempre na Coke no. oh, hindi unsponsored ha. Saba na adobong baboy guys oh. Yes, mukbang. Unsa na? Bulag, Bulad. Sa Tagalog, tuyo. Sawan guys oh. Kita Mark. Sawan guys. with panakot. With kamalansi and panakot and many more. Go! Hindi natin yung iyang nawong. Kuha oy. Kayo. Ilong pa ba na? Ilong. Ibaba. Hi guys, so mo na niyang porma karon diri guys sa ilaha nagkagubot na guys labaw na yung pista diri guys, ay laban ang pista guys.
Laban ang ulaw niya, oy! Go! Shout out sa kumakauban sa silayon nga mga gwapo nga mga bokpron. Way mga ligo-ligo. Ano midre? Sa Bukubits. Ari na mo rin. Shout out sa mga official. Si Adik-adik. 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 Shout out niya sa kuwang friend si Bidibis friend. Bilo. Mr. Marasuri. So that was for today, guys. Thank you for watching this video. And once again, sa mga wala pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe down below. And of course, don't forget also to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So once again, guys, this is Franco saying, spend the life ikaw dahil sa magkita na balik post ng mga sunod mga videos nga i-upload. Let's go! Love you, Mr. Brother, guys. Guys. Hey boys, magpatuloy na ta kay perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta